guys! Welcome to Daffy Bray Vlog, and for tonight's video, I'm going to have a mukbang with this chicken. And samahan niyo ako kumain. We're gonna start. We'll finish this, guys. First, this. Ay laga. Aw. Mukbang manggula ko ni ba? Maubusin ko kasi to. Oo. Dami pa di ba? Mamaya maubos yan. Uy, jagi, unay bukog jagi. Ha? Muhay ka muna. Ano pa dali? May kinakain po ako. May kinakain ako po. Promise. May mukbang kami. May mukbang. Promise. Ayan o. Dito.
Ito ah. Bag namin. Wah! Wow! Binigay niya! Bye-bye. Tapos na yung kain mo? Di ba? Kakain na ito pa rin. Okay guys, last Ito guys. part. Aspert. Then maliton. Yan ang akin kasi hindi maanghang. Ayaw ko nito kasi maanghang lang. Ito yung taco hindi maangang. Kasi Ayoko. hindi kasi ayoko maangang. Siya. Okay, ito yung pinsan ko. Medyo ako na naman. Uy, gwapo ka, Tra, in fairness. Ano? Bunsuran kita. Luyang ting-ting na. Sayang. Isum. Alam mo yung pinsan ko dyan? Dyan, sa tabi na yan. Shout out. Shout out! Ang Kay ganda ni Jessa! Ting-ting. Ang ganda mo po. Aww. Ay, kahit nung ano, nung di ba nagmukbang kami na darling, laging paano lang ito. Pare ba di pare? Parang photo bomber. Shout out guys! Shout out sa buto, konti na lang. Napuyo sa mil. Korean chicken, baka naman. Sa dibong darling mo. Ha? Siya sa dibong. Hindi? Kasi pang social niya na ulam. Ito, ganito. Pwede lang to sa isang menu niya. Okay ka lang, Day? Ano yun, darling? Alam ko na yung gigift ko kay Darling. Ano? Yung damit ko na inutang na yellow. Bakit? Nasaan? Andun. Bagay yun sa... Bagay yun sa kanya kasi magputi siya. Nakaumutang. Kay ma'am. Ha? Oo, hindi mo rin yun? In every sound, buy ka lang ng 100. Depende sa mo. Siguro yung boss niyo, kaya pala lalong yung mayaman. Chinese nga siya. Aman, paano yan siya? Mag-ano ng damit. Huli mo na. Grabe, di ko siya talaga matantanan, guys. Kahit buto na siya. Ano, di lagi siya ma-blurred, lagi siya rin, no? Kahit buto na siya. Ang kamay nun niya. Ang kamay nun niya. Kailangan na matiburta. Kasi masarap talaga siya. Kaya kung gusto niyo malaman kung paano to ginawa, just comment down below on how to on how to do this Korean chicken chuchu. Medyo milbi, pagpatawa na sa kung kaan, bebe. Ha? Ang vlog.